mga tilapia sa Lake Buhi nangamatay dahil sa overfeeding ayon sa Municipal Agriculture's Office. Ang detalye sa report ni Chris Novelo ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Ilang patay na tilapia ang palutang-lutang sa gilid na ito ng Lake Buhi sa bayan ng Buhi, Camarines Sur. Ang iba sa mga ito kinakain na ng mga ibon sa lugar. Naniniwala ang mga residente na epekto na ito ng mainit na panahon. Ayon naman sa Municipal Agriculture's Office ng Buhi, hindi ito matatawag na fish kill dahil maliban sa epekto ng mainit na panahon, overfeeding daw ay kinamatay ng mga ito. Sa iling ko po, ang sobrang init tsaka overfeeding po nga nikan sa tuya mga fish cages operator yung nagiging kausa kaning may dikit-dikit na nagagada na sira. Tiniyak naman ng mga mangingisda na tinatanggal nila ang mga patay na isda. Pighali na lang po. Pig-separate na lang po. Kadikit man lang yan. Nananawagan sa ngayon ang Municipal Agriculture's Office at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol sa mga fish cager operators sa lugar na sumunod sa tamang pagpapakain ng mga isda para maiwasan ang ganitong insidente. Kada buwan nagkakaroon din daw ng water analysis ang ahensya katuwang DNR. Base sa mga huling resulta, nanatili naman na maganda ang laboratory analysis sa Lake Buhi. Dapat din daw nababaan ang stock intensity sa mga fish pond para maiwasan ang fish kill. Kung dati 10,000 to 20,000 pieces per hectare or saro kada duwang pidaso per square meter para sa tuman sa mga semi-intensive na fish pond. So we have to check on itong feeding mechanism nila kasi we always advise them to follow the good aquaculture. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Chris Novelo nagbabalita para sa GMA Integrated News.